Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Ito po ang dahilan kung bakit pinayagan ng PIBA muling makapaglaro si Justin Brownlee para sa ating kupunan na Gilas Pilipinas. Talakayin po natin yan sa video ito at Junmar Pajardo may inamin patungkol sa kanyang laban kontra sa Magnolia Hotshot. At 2-0 nga ba Or tatabla ang Magnolia? Tara, talakayin at pag-usapan po natin yan matapos nyo pong i-like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating pong mga video. Mga shooters, matapos nga pong buuin ni Coach Team Cone ang labing dalawang manlalaro na sasabak sa lahat ng competition ng ating pong koponan na Gilas Pilipinas. Kasama nga po dyan ang resident import ng Barangay Hinebra at naturalized player ng ating pong bansa nagilas Gilas Pilipinas. Ito pong si Justin Brownlee. Ito po ayon po sa source na si Kinito Henson, sabi ng uh, SBP President Alfan Lilio, uh, SBP President Alfan Lilio has disclosed that Justin Brownlee signed last November 9 a document confirming his involuntary suspension while waiting Piba's decision. So now that Piba's handed down a three-month suspension, Justin Brownlee is good to go for February Piba window. So ibig sabihin mga mga shooters, ito po si Justin Brownlee. Kaya pinayagan na ng Piba no na muling makapaglaro para po sa ating Gilas Pilipinas or kahit dito sa PBA no sa susunod na konferensya ay pwede na talagang magamit muli ng Barangay Hinebra as import itong si Justin Brownlee dahil may pinermahan nga po si Justin Brownlee na hindi na maglalaro ng basketball or kahit anong uri ng basketball or kahit manood ng mga laro ng basketball dito po sa BBA. talagang uh, pinanindigan ni Justin Brownlee. Yan. Nakita naman natin ano talagang hindi natin uh, nagpakita, nagparamdam si Justin Brownlee for three months mga shooters sa this coming uh, uh, February 9 so tatlong buwan na pong hindi nakikita naglalaro ng basketball si si Justin Brownlee. So ang katanungan lang nga dito ngayon kung gaano nga ba kapit si Justin Brownlee. Kung gaano nga ba kondisyon ng pangangatawa ng isang Justin Brownlee sa muli niyang pagbabalik para po sa ating Gilas Pilipinas o sa ating pong uh, kuponan. Talagang uh, siya mismo ang lumayo sa, sa larangan ng basketball mga shooters no. Hindi na hindi naglaro dahil supposedly pwede naman siyang maglaro dapat dito po sa uh, uh, sa Barangay Hinebra dahil noong pong uh, nagsimula ang PBA eh wala pa naman nilalabas na sanction para sa kanya. Dito po sa eto pong uh, Piba no so kung supposedly pwedeng pwede po sana kaso mismong si Justin Brownlee na nga po ang uh, may pinirmahan na hindi siya maglalaro ng basketball at hindi siya magpapakita sa kahit saang venue ng laro ng kanyang koponan na Barangay Ginebra San Miguel kaya naman nata matatapos na ang kanyang suspension na sa loob ng tatlong buwan eto nga po this coming February 8 so pwedeng pwede na pong maglaro si Justin Brownlee sa unang window ng uh, FIBA Asia Cup mga shooters no this coming uh, February 22 at ang dating po ni Justin Brownlee sa Pilipinas para mag-practice sa sa Gilas Pilipinas ay before February 15. Yeah, uh, February 15 ng unang practice ng ating pukupunan na Gilas Pilipinas. So, before February 14, darating po si Justin Brownlee at kinumpirma po yan mismo ng team manager ng Gilas Pilipinas na si Richard Del Rosario, mga shooters. So, napakaganda ng uh, bagong balita yan at development na yan para kay Justin Brownlee, mga shooters. And hopefully, inaasahan natin na itong China ay eh, wala na pong gawing masama patungkol kay Justin Brownlee. Inaasahan din po natin na sana walang gawing hakbang ang anuman ang China para ma mapigilan ang muling paglalaro ni Justin Brownlee dahil sabi ko nga sa inyo no nakaraan may nilabas po tayong video no na gusto nilang gawa ng paraan para hindi muling makapaglaro si Justin Brownlee pag-usapan naman po natin ha itong si Junmar Pahardo sa kabila ng kanyang madaming championship experience at award inamin nga po ng 7 times MVP na si Junmar Pahardo na mayroon pa rin po siyang nervyos sa pakikipagsagupa dito sa kupunan ng uh, Magnolia Hotshot mga shooters. Well, Uh, normal po yun mga shooters no? na nagkakaroon ka ng nervyos uh, kahit na gaano ka kabiterano dyan basta sa ganitong klaseng sitwasyon talagang ninervyos yun kahit gaano kalaki itong si Justin Brownlee ay ah, itong si Jun uh, June talagang makikita at mararamdaman niya yung nervyos mga shooters ako naging player din po ako no, nagiging coach din po ako pagdating ng championship eh, sa elimination hindi ko nararamdaman yung mga kaba yung nervyos. pero pagdating ng championship talagang mararamdaman mo yung kaba no? Uh, iba po yung uh, feeling pag nandoon ka na kasi mga shooters pero pag-amin din ni Junmar Pajardo no na siya nararamdaman niya sa pag-amin nga po niya normal naman po talaga yon yun din po ang pag-amin ni Junmar Pajardo at isa pa sa pag-amin ni Junmar Pajardo na malaki ang kanyang tiwala sa kanyang mga kakampi matapos nga ang kanilang panalo no sa Magnolia Hotshot 10395 at tatangkain ng San Miguel Virmen na muling kunin ang panalo po ngayong gabi at maitala ang 2-0 pero ang ang tanong po diyan magagawa nga ba ng SMB or tatabla ba eto pong Magnolia? Siyempre, hindi pa ang Magnolia na basta-basta ibigay ang panalo dito sa mga kakampe ni Junmar Pahardo. Kaya yan ang ating abangan tututukan sa laban ng San Miguel Birman at ng Magnolia, ang isang alak at ang pulutang manok. Yan ang ating abangan mamaya. Maraming pong salamat sa inyong panunood. Ano man po ang inyong opinion. Pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!